Hi guys! Welcome back sa aking channel. This is Pinay Caregiver in Canada. At nandito na naman tayo sa bahay ko at may bago akong unbox. Ayan. So, eto guys. Tawag dito. Regalo ko para sa sarili ko. Dahil my birthday is almost coming. So, I decided to buy a present for myself. Ayan. O, diba? English yun. So, pasensya na kayo guys. Medyo magulo ang likod ko. Kasi, saglit nga lang. Tanggalin ko to. Ayan guys. I'm back. So, I decided to buy memorable stuff for myself. So, you remembered last time na sinabi ko, I want to buy a camera. Diba? Yung Polaroid or yung lumalabas agad yung picture. Pero, bigla akong napaisip. Medyo siyang may pagkamahalan yun eh. May pagkamahal yung Polaroid. May umaabot siya ng $200. So, it more than 9,000 pesos. So, may bigat po sa akin. So, I decided to buy a photo. Ay, hindi, saglit lang pala. Hindi ko pala sasabihin. Buksan natin pala. Hindi ko to siya guys sa eBay. Tapos, hindi siya naka-sale. But then, it's a little bit more cheapest. So, kinuha ko na lang. Para sa sarili ko. So, para kung gusto kong magpa-print ng pictures or magpa-ano ng mga albums. Ayan. So, madali na. Diba? Kasi, kaya, nag-decide ako bumili ng ganito para sa sarili ko. O, diba? Ito siya, guys. Ayan. So, dito ko ilagay sa baba. Ayan. Yan po. So, Canon Selfie Compact Photo Printer Selfie CP1300. So, ilalagay ko dito sa taas, guys. Paano siya? Ano po yung mga instruction, kung paano gagawin, kung paano magpa-develop ng pictures, ganon. Kasi, namamahalan din ako sa GoPro, namamahalan din ako bumili ng Canon na camera kasi nga may pagkamahal, natumba na yung tanda ko sa likod. Ayan. So, may pagkamahal siya, so hindi ko kaya. Ewan ko ba, parang ang bigat sa sarili ko. So, ayan, nandito yung mga instruction. So, ipapakita ko po sa inyo dito sa taas kung paano siya. Sa ngayon, ipapakita ko lang muna sa inyo. So, ito yung ano niya guys. Ito yung parang paper print. Ayan. Yes. Remove this sheet before putting paper in the paper cassette. So, ibig sabihin, ito po yung parang paper ng picture para didikit yung mukha natin dito. So, hindi ko pa to alam kung paano So, kailangan ko muna i-check sa YouTube at pag-aralin ko muna ito kung paano kasi syempre kailangan natin matuto bago galawin. Kasi baka masira, may pagka-mahal pa naman ng konti ito. Ito po dito sa Canada. Wala pong libre. Every time may bibili ka, may tax po. At saka at the same time guys, ito yung ginagamit ko, earbuds. Ayan, bumili na naman ako ng earbuds. 'Di ba? Kasi yung isa kong earbuds na Bluetooth din, mahal na binili kong masyadong mahal. Nalabahan ko siya ng 4 na beses na. Ayun, 50-50 na yung buhay niya. So, binili ko to. Hindi ko na pina-unbox. Nandun yung box sa baba. Kanina ko lang binuksan. So, nandito yung cup niya. Ayan. So, dalawa yan. Nandito sa tenga ko. Ginagamit ko na. So, worth of, $40. At, ano naman siya? Okay naman. Maganda siya. Ang pangalan ng... Oh, never mind. Nakalimutan ko ang pangalan ng brand na ito. Medyo mura lang siya guys, but then I think okay naman. Ito pala nakalagay, Skull Candy. Ayan, Skull Candy Landmark Drive USA. Oh, made from in USA pala. Okay, so
Eto na yon. At ito, so, etong earbuds at saka ito, umabot siya ng $250. Nagpikit ako, pinikit ko lang yung mata ko habang nilagay ko yung credit card. Kasi medyo mabigat po siya sa bulsa, but then, okay lang. Kasi, sinabi ko sa sarili ko, bibili ako ng, ng regalo para sa sarili ko naman. So, magiging wiser tayo, di ba? Instead, bumili ako ng camera, tapos magpa-print na naman ako, tapos ilagay sa album. May cellphone naman ako. Ang dami kong cellphone, 3 ang cellphone ko, 2 tablet. So, ano yung useless yung camera, o, di ba? So, may camera naman sa cellphone, so better to buy like this. At least, anytime, pwede tayo mag-print ng picture, di ba? At least, pwede ko rin to dalhin sa Pilipinas pag umuwi ako ng Pilipinas at halimbawa, pag may magpa-print kami ng picture, ayan, so hindi ko alam kung paano to ilalagay. So, kailangan ko talaga tong pag-aralan muna or manood sa YouTube kung paano yung mga instruction. So, ito yun guys, so, nandito lahat. Nandito na lahat, oh. Canon siya, Canon. Ayan, Canon. O, diba? So, siya. Ang Canon sa amin, guys, ay Canon. Charot. Yes po. Canon po sa amin is Canon. Sa Sambuangenyo. Ayan. So, hindi ko alam kung paano ito, pinapakita ko lang sa inyo, guys, magiging realistic tayo sa mga bagay-bagay. At magiging wiser tayo. Diba? Instead na bumili ako ng cellphone or camera, or DSLR, so why should I to buy like this na magagamit ko naman panghabang buhay, o diba? At saka na lang yung mga bagay-bagay na gusto ko talaga, kasi hindi ko talaga kaya guys, mabigat sa bulsa ko mabigat talaga siya. So siya, may nakita akong camera, GoPro, naka-sale po siya, nasa $299, wala pa yung tax doon. So, aabot yon ng mahigit 300 plus. So, mas mabigat sa bulsa ko. So, kahit medyo may kabigatan sa bulsa ko, but then, magagamit ko naman. Matagalan. O, diba? So, eto lang guys, ito lang yung inano ko para sa sarili ko sa birthday ko. Wala na akong hinihiling kasi, nagtatanong sa akin, ano daw yung gusto ko. Sabi ko, wala akong gusto. Kasi meron naman na akong yung mga gusto ko po sa sarili ko, nabili ko naman na. 'Di ba? Yung mga pinapangarap ko dati, na magkakaroon ng mga bag, shoes, sandals, etc., backpack, ganon, nabibili ko naman. Siyempre, kasi kaya nga ako nagtatrabaho para magkakaroon ako ng pera at mabibili ko kung ano yung mga gusto ko sa sarili ko. Kaya yung mga iba kong kaibigan nagtatanong, ano ba daw yung gusto ko sa birthday ko? Ano ba daw yung gusto ko regalo? Sabi ko, wala akong gusto. Greetings and prayers, that's it. Okay na ako doon, 'di ba? At saka hindi na importante especially itong panahon na ito, hindi po importante ang regalo. 'Di ba? Mas importante ang kakainin natin sa araw-araw. Dahil nga sa nangyari sa pandemya, 'di ba? So, maraming mga tao na nagugutom, maraming mga tao na nawawalan ng trabaho. So, hindi tayo pwede magiging materialistic. So, ayun. So, at least may nakita na naman akong regalo para sa sarili ko. So, masaya ako dito, guys. At least, magagamit ko siya anytime if I want to get a photo, o diba, remembrance, kasi makikita naman natin dito after 10 years, after 15 years, makikita nyo yung mga sarili nyo dito, diba? Kaya, I love pictures. I love taking pictures. Ayan. Gustong-gusto ko talaga na I love mag-posing, ganyan. Hindi ko lang alam, pero ganun talaga eh. Kumbaga, dahil siguro ay nung unang panahon, nung maliit pa kami, ako,
hindi ko naranasan ng ganong buhay eh. Like, magkakaroon ng mga cellphone with camera, ayan. Una, gusto ng aking nanay, mga pamangkin, 'di ba? So, it's time for me naman na i-treat ko sarili ko para sa birthday ko. So, eto na guys. So, I am so happy even though a little bit expensive. Medyo mahal nga siya. $150 plus eto. So, $250. So, magkano po yun guys? Umaabot po siya ng wait. Mag-isip muna ako kasi hindi ako matalino sa math. So, 100 is 4,000, 8,000 plus 2,000 pesos. Ayan. Tama ba? Yeah. Sige, yun na lang. So, nakagastos ako ng convert to pesos para sa birthday ko. O, diba? So, yun lang. So, sinashare ko lang sa inyo guys kung ano yung mga na-order ko. Na wala namang kakwenta-kwenta. So, ayun lang guys. So, thank you so much po sa inyong lahat. My birthday dyan. Happy birthday. Sammy Vlog, happy birthday. Parehas po tayo ng birthday. Ayan. Hindi ko nasasabihin kung kailan. Basta, alam ni Sammy Vlog yan. Ni Marshall na we're same birthday. Ayan, magkaiba lang kami ng year. But, we're same date. Ayan, parehas kami ng araw at parehas kami ng buwan. Ayun. So, happy birthday to all of us. Birth of May. Happy birthday to myself. Happy birthday to me. Ayan. So, ito lang. Ito lang regalo ko sa sarili ko. Then, I am already happy. So, thank you so much guys. Maraming salamat po. Nandito na naman kayo nakinig sa aking vlog. Hindi ko alam kung may natutunan kayo. Salamat lang kayo sa akin. Magte-thank you lang kayo sa akin or what. Happy na ako doon. Ako pa lang kayo guys. Don't forget to like and subscribe and click the bell notification para lagi po kayong updated sa aking mga video. Thank you so much. Till next time. Bye!